Grabe, ang init. 32 degrees. Ice bucket challenge. Malamig talaga yung tubig. Malamig talaga. Yan. Nag-tank muna kami kasi wala na kaming gasolina para makapag-onward tayo. Ayan. Yung babayaran. Si Jim. So, magbabayad muna ako. Nakabayad na ako. Nandito na kami sa aming... Uy, pupuntan. Medyo... Ayun. Namngani ako. Ilugan nga di ah. Pasyal kami dito sa may sea or sa may ilog kasi ang init-init ngayon kaya magpasyal kami, medyo magpapresko, magpalamig. So lalakad na kami dito sa aming pupuntahan dito sa may ilog. Dito mag-ingat kami kasi mabilis ang mga ano dito. Oh, schnell, Liam, schnell! Oh, Gott. Ang bibilis ng mga sasakyan. Kaya kailangan... Yung ano ko. Pite? Yeah. Ang init ngayon, grabe. Init. Parang hindi kami sanay. Oo. 32 degrees Fahrenheit, Celsius. 32 degrees Celsius. Siyempre, nag-change kasi palagi yung mga ano natin. Yung weather. Ngayon na naman, ngayon ang araw na to yung pinaka-mainit na ano? Araw sa buong taon. Hindi, I think this month. This month. This month lang yun. Nasa ano tayo, 33 degrees. Ano? Yeah, mga ganun. Parang pagod na pagod yung ano, pakiramdam ko. Wala naman akong ginawa. Yan, kape. Magkape ka. Ayoko, mainit. Hindi mainit yan. Yung kape. Ich kann das nicht mal halten, meine Hand. Eh? Ich glaube, das kommt vom Schwimmen gestern. Oo. Pagod daw siya. Mga kaibigan, dito ka. Ay, oo nga ano. Na ano yung shoulder kasi Nag-swimming kasi kami kahapon sa isang ano, sea. Yung kamay ko parang pagod, hindi ko na mahawak yung camera. oo, Na ano? Isap mo ba? na nangalay. Alay, ang tawag. Oo, hindi ko alam. Hindi ko sigurado. Basta, Kapag kasi nagtok yung yung camera. hindi camera yan. Yung tubig dito sa bag. On. Hindi mainit ano. Nagsangit. Ininigay ko yung buong ice cream kasi dyan. Ha? Yeah. Yeah, aber wir gehen hier. Ayan. Oh. Nakangalay yung kamay ko rin. Ayun may ano dyan mga kaibigan. No? Kann man noch nicht ins Wasser. Pero doon tayo doon. Komm. Das ist da richtig drin. Oh, ayan. Tapos dyan, sa harap merong ano dito, yung river. Kita ba dito? Dito. Dito, pakita ko lang ha. Oh, ayan yung river na pupuntan. Parang ano yung tubig ngayon ha. Mataas yung tubig. Oh. Oo. Mataas yung tubig. Ano? Oo, dam. Pero hindi naman palaging mataas ang tubig dito. Let's go. Wie weit noch denn? Muss man durch den ganzen Kreislauf? Hindi doon lang. Weiß ich schon,
Malayo daw sabi ni Liam. Doon pa. Mga 1 kilometro lang naman yan. 1 kilometro. Oo, hindi naman malayo ang 1 kilometro. Malayo para sa akin ngayon. Malayo para sa'yo. O sige. Dito ka ulit kasi palit kamay. Sana hindi kami against the lights mga kaibigan. No? Against the lights siguro yan. Oh my goodness. Pero maganda itong paligid namin dito sa may daan. Parang forest na banda dito at sa right, doon na yung river. May 2 daan dito pero dito kami pupunta dito. Tapos may sign na may mga ship daw dito. Baka makakita tayo. Dito tignan namin dito kung pwede kaming bababa dito. Dito kami papasok. Ja, da hinten, da, richtig, Mama. Ich habe da sehr viel Ufer gesehen. Aber da können wir keine Decke aufbauen. Mama, hier können wir keine Decke aufbauen. May mga tao. Zu steil. Oh, guck mal, wie steil. Mayat. Ui. Dito tayo Ah tutuloy. ja, hier. Perfekt. Hier können wir. Ay, may mga tao pa rin dito. Mama, hier muss man gar nicht aufpassen. Nee, hier kann man nicht. Hier kommt, was? Hier kann man nicht da unten, weil das Wasser steht und dann sammeln sich da Mücken an. Man sammelt sich da Mücken. Ayan, dito kami sa may likod-likod. Para makapag-camera kami. Kailangan medyo sa likod kami. Hier kann man tief rein. Para makapag-camera si Maria. Ate Liam, doon mo siya na Ayan. tama ba yung ginawa ko? Baliktad Oo, baliktad kasi madumi. Ito yung mas malinis. Dapat yung Ganon niya. sige. Ayan. Ayan. Sige, magpalit muna ang dalawa. Ayan yung dalawa. Ang lamig. Malamig yung tubig. Trinay ko nga kanina, Pero malamig para sa akin yan. Kann ich bitte mit meinen Schuhen, weil ich hasse Ja. diese Pflanzen. Nilalamig si Jeb. Hindi ko kaya yan. Parang ice water. Ang lamig. Oo, malamig. Grabe. Ito yung ano bang tinatawag nila? Yung ice bucket challenge. Yung inaano ng ice. Grabe naman. Yung tubig may ice tapos ginagano. Parang ganun yung ano nito. Ako hindi ako papasok kasi malamig masyado para sa akin itong tubig. Hanggang sa paalam. Pero maganda yung view natin. Ayan. Ganda Ayan, may ginawa sila dito, At doon. Clear na clear yung tubig. Nilalamig si Jeb. Malamig talaga yung tubig. Malamig talaga. Go. Mas malakas yung alon daw doon sa may sa gitna. Pero dito kung saan ako, hindi masyado malakas. Yeah. Tignan nga natin, baka may mahanap tayong gold. Ang dami namang yellow. Yun. Saan? Ay, hindi gold. Baka may gold nugget dyan.
Nagligpit na kami at pauwi na kami. Pabalik sa sa may parking. May umiiyak na bata doon. Ayan. Ang ganda dito. Sabi nga namin babalik kami dito sa next time. Kunin namin yung grill at mga pagkain. At yun, para mas matagal kami dito. Maganda dito. Oh, ayan. May nagigrill pala dito, oh. May mga, uling. Ano aming daan. Dito rin, oh. Kitang-kita may nag-grill dito, oh. Oh, ayan. Tapos yung mga ininom nilang beer, iniwan lang dito. Ayan. Taas ka na dito. Ay. Hello. Ayan, may nagja-jogging. O, dito may mga iniwan nilang pinutol na kahoy. Siguro gagawin niyang Panggatong. yes, tawag? Gatong. Panggatong? Pangtungrod, ya. Kasi may mga rin dito yung fireplace or pampainit ng bahay. Yung heater, ya. Ginagamit rin yung yung ganyan. Oh, may mga pa dito. Ewan ko sa English ito. Pusteblume sa German. Ayan. Pero sa lang ito, sa spring. Pero meron pa rin dalawa. Naiwan. Tara na. Baka gabihin tayo. Come, Liam. Yeah. Bakit ayaw mong pumasok sa tubig kanina? Malamig eh. Malamig. Malamig. Oh, napakalamig kasi. Grabe. Pero pag nandun ka sa tubig, hindi naman masyadong malamig pa rin. Malamig pa rin. Liam! Malamig pa rin. So, ayan mga kaibigan. Let's go home. Ja, was machst du denn? Ich komme ja nicht laufen. Wir können nicht laufen. So, ayan. Let's go home na. Uuwi na at kakain. Oo. Gutom ang mga ito. Nag-swimming. Wala akong dalang pagkain. Tubig lang. Oo. Next time tayo dun. Maganda kasi dun, napaka-linis ng ng tubig. Tubig. Oo. At saka malamig nga lang ang tubig, mas malamig kaysa yung ibang pinupuntahan natin. So susunod mag-grill tayo dun. Was heißt next time? Isasama natin sila. Next time heißt nächsten Mal. Oder nächstes Mal live. Oder Video. Oder video, ja. Stein. Ayan mga kaibigan. Oh. Marami pa rin naliligod dun sa kabila, oh. Oop. Nandito sila. May mga naliligo dyan. So, nailigpit na yung mga gamit at pauwi na tayo. Okay. Oh. Ay! Grabe, ang init dito sa loob ng sasakyan. May klima geht es. Mama. Grabe, ang init. Wieso kann man keine Klima? Dito na mas aufmachen. Buksan nga natin. Ach Mann. Liam, bist du angeschnallt? Okay. Ayan. Oh, ang init. Grabe. Pero okay lang.
Maganda naman kapag mainit rin. Hindi palagi malamig. Dito.